go. Hello everyone! For today's video, ituturo ko sa inyo kung saan makikita ang mga pangalan ng mga nakapasa sa nakalipas na Civil Service Examination. Please watch carefully till the end. Simulan na natin. Open the Google Chrome app. Click here. Search Civil Service Exam Portal. Ngayon, maaari na nating hanapin ang mga pangalan ng mga nakapasa. Para sa individual result, sundan mo lang ang gagawin ko. Ilagay ang surname o ang apelyido mo. Maaari mo din i-search dito ang apelyido ng kakilala mo na nakasabay mo mag-exam. Select type of exam. Select region. Piliin mo ang region kung saan ka kumuha ng exam. Lagyan ng check ang checkbox para ma-confirm na di ka isang robot. Click the search button. Scroll down. Makikita mo dito ang mga pangalan ng nakapasa na may kaparehas mong apelyido. Hanapin ang pangalan mo. Click here to view examinee details. Congratulations! Nakapasa ka sa Career Service Examination. Pen and paper test, professional level. Click mo naman ito kung gusto mo itong may print bilang physical copy sa isang bond paper. Now, go back to Civil Service Exam Portal homepage. At para makita naman lahat ng pangalan ng mga nakapasa sa region kung saan ka nag-exam, iwan mo lang blanco ang surname. Click the search button. Scroll down. Congratulations to all the Civil Service Exam passers and future kawani ng gobyerno.